lang sinasabi sa'yo, pero may nakakita daw kay Josa sa may Sampaloc area. Hanapin ko na lang siya. Michael, salamat ha. Okay lang yan. Hindi rin naman naiba si Josa sa akin eh. Tsaka gusto ko malaman kung anong kalagayan niya. Natutuwa ako dahil alam kong malayong-malayo pa yan sa mga lahat ng alam mo. Especially during your neurosurgery years. That's why this is a big step for you. Masaya din ako, Zoe. Kasi kahit papano makakatulong din to sa pag-boost sa sarili ko. Na magkaroon ng sense of purpose ang buhay ko. Bilkin Pharma. I think I saw someone that night that's connected to Bilkin Pharma. Sinong tinutukoy mo, Dr. Denise? Pero Doc, wala pa akong mabibigay na morphine sa'yo ha. Paano na yan? Saan nakukuha niyan? Gagawin ko ng paraan. Doc Lyndon? Ano pong ginagawa niyo dyan? May chinecheck lang ako ng gamot. Bakit? Ano ka na ngayon? CCTV camera? Or worse? Stalker? Tatanong lang po ako, hindi niyo kailangan maging abrasive sa akin. Alam mo, Lynette, hanggat walang makakapagsabi na si Lindo na may-ari ng pouch, hindi ko siya pwedeng pagbintangan o husgahan. Alam mo, Lynette, my loyalty is always be with my doctors. Sinisigurado ko sa'yo, malinis si Dr. Javier. Doc Lyndon? Anong ginagawa mo? Nagtuturok ka? Ano yung tinuturok mo? Ma'am, pinatawag mo daw ako. Zoe, mag-usap nga tayo. Maupo ka muna. Why did you encourage your dad to do the BLS training? Why not? Ano bang masama doon? As long as nakikita ko masaya si Dad, okay sa akin yun. Zoe, hindi ka ba nag-iisip, ha? The more na ginagawa ng dad mo all the things that he used to do before, the more chance na matrigger ulit yung memory niya. Baka may maalala na siya. Baka isang araw, magising na lang tayo, naaalala na niya ang lahat. Ma'am, hindi mangyayari yun. In Dad's case, hindi na babalik lahat ng memory niya. Kaya there's no need to panic, okay? O sige na, babalik na ako sa duty ko. No, Zoe, listen to me. No, Mom, you listen to me. Alam mo, sa kakapigil mo kay Daddy, mas lalo lang siya magiging curious. Mas lalo lang siya magtatanong, maghahanap ng mga sagot. You know, just let him explore. Because I'm sure hindi na babalik yung dating RJ Tanyag. Okay? Nag-iingat lang ako, Zoe. Pinoprotektahan ko kung ano yung meron tayo ngayon. If I have to lock Robert up in our house for the rest of our lives, gagawin ko yun. Sinisigurado ko lang yung tronong kinauupuan ko. But you can't do that. He's a human being. And hindi lang naman siya basta paraan mo lang para makuha mo yung goals mo, no? Asawa mo siya. And anak niya ako. And I love that. Alam mo, kung nakita mo lang kung gaano siya kasaya nung natuto siyang mag-CPR. And I want Dad to be happy. Kasi yun yung binibigay niya sa akin eh. And I don't want to lose that. We'll secure that happiness by being cautious. Having Lynette and Annalyn around the corner, hindi tayo pwede maging kampante. Think before you act, Zoe. Dr. Santos, for your own good. Ano yung tinuturok mo? Except for your own good, umalis ka na. That's mine. Morphine! Kapareho yan ng bias na nakita sa pouch ah! Ano sa'yo yung pouch? Gumagamit ka ng morphine? Pasok. Ay, Doc. Pasok po kayo. Doc Benitez, Miss Santos, may gusto po sana akong ipakilala sa inyo. Yes, ma'am. Yes, ma'am. This is Valin Ferrer. Medrep po siya for Bilkin Pharma. I think matutulungan niya tayo sa problema natin.
Miss Ferrer, may gusto ka bang sabihin sa kanila? Yes, Doc. Sa akin po yung pouch na nakita niyo sa bar. Sa akin po yung morphine. Nakita kita sa narcotics drawer ng B-Ward. Kinuha mo yan. Doktora, ilang beses ko sasabihin sa'yo na hindi sa akin yon. Di ba, nag-negative na ako sa'yo rin, Tess? Bakit pa pinipilit mo ako? Ha? Eh bakit ka nagtutulog? That's my pain reliever, okay? Hindi porket parehas nung pain reliever na nakita mo sa pouch. Akin na yun, kaya huwag mo akong pagbibintangan. Pain reliever? Para saan? Ganun ba kalala yung nararamdaman mo? Para through IV? Hindi pwedeng oral pain relievers? At pati hindi sa ER. Bakit dito? Bakit patago? Dr. Santos, please, again. Okay? Hindi ko alam kung bakit ang hirap-hirap mong pakiusapan. Bakit mo ako pinipilit? Ha? You don't have any idea of what the pain I'm going through. I am a doctor, and I know how to treat myself. Treat yourself? Anong treat yourself? Tumigil ka na, Dr. Santos! Please, tumigil ka Halata na! sa pananalita mo tsaka sa pagkilos mo na ginagamit mo yung morphine sa ibang For the paraan. last time, I said, hindi sa akin yun, okay? Isa stock na kailangan kong i-recall from a pharmacy. Sumobra daw kasi ng delivery. Authorized ka bang i-handle ito? Yes, Doc. I am an authorized representative of the company. Miss Ferrer, bakit mo dinala sa bar yun? May kinita lang po ako ng gabi yun sa bar. And I know it was irresponsible of me na nawala ko yung stocks. Hindi ko kasi namalayan na nadala ko pala siya. Saka ko lang na-realize nung nakauwi na ako na nawawala na pala yung pouch. Kaya humihingi po ako ng pasensya na nagagulo po kayo dahil sa kapabayaan ko. Ilang gabi na po akong nag-aalala. Baka pag nalaman to ng kumpanya ko, malalagot po talaga ako. Baka mawalan po ako ng trabaho. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo na kayo po ang nakakita. At least alam ko pong safe ang vials. And I'll make sure po na hindi na po ito mauulit. Promise. Sorry po, sobra. Maraming salamat, Miss Ferrer. Malinaw na sa akin ang lahat. I can say that this case is closed. Annalyn, di ba kaibigan mo ako? Di ba? Bakit mo ako sinisira? Bakit mo ako gustong sirain? Gusto mo bang masira yung kaibigan mo? Gusto mo ba akong masira? Yun ba yung plano mo? Bakit? Bakit Hindi hindi sa mo ako ganun. tulungan? Mali yung ginagawa mo. Again. Last na sasabihin ko sa'yo. Huwag kang makikialam. Huwag kang makikialam. Kuya, excuse me, may hinahanap kasi yung kaibigan ko nawawala eh. Baka namumukha niyo lang taga dito daw banda. Ayun yung mukha niya. Alos kasing tangkad ko lang, maitim, kulot-kulot. Diyos ang pangalan niya, baka namumukha Hindi niyo po lang namin po. kilala, boss. Pasensya na. Teka lang Ito po, kuya. pwede po patingin. Kilala ko yan. Ito ko? Kilala niyo si Diyos, ha? Si Josa yan eh. Alam ko kung saan siya nakatira. Zoe, nag-text yung kaibigan ko sa East Ridge regarding to sa drug issues. Oh, ano balita? Ayun, na-close na. Na-resolve na yung kaso regarding sa drug issues dun sa East Ridge. Drug issues sa East Ridge? Teka, baka may kinalaman si Annalyn doon. Remember, she did the same thing sa Apex. Sad to say, wala daw kinalaman si Annalyn. Well, according to my reliable source, negative daw lahat sa traces ng morphine. Sa urinalysis ang lahat ng individuals, including Dr. Annalyn Santos. Pero maaari may kinalaman pa rin si Annalyn dyan eh.
Why don't we help Eastridge para ilabas ang baho nila? Mommy, sa tingin mo, may maniniwala sa'yo. Everyone thinks that she's innocent. And she's too babibo para maging addict mo. I don't care. Kailangan natin ilabas ang baho ng Eastridge. Mom, pwede ba? Hayaan mo na sila. Pag lumaki na naman yung issue na yan, ikaw na naman yung masisisi. Why don't you just focus on that? Or dito sa Apex? Huwag na tayong makasawsaw sa issue nila. And Dad is in a good mood right now. You don't want to spoil it, okay? So again, focus here sa Apex or kay Dad. Ay, Ate Ming, mamaya tayo kumain. Hintay mo na ako, may papacheck lang ako. Sige, unahin mo na yan. Sige na. Nursing, Oy, Doc. At di ba sobrang close po kay ni Doc Lindon? So, alam niyo na po lahat ng tungkol sa kanya. Medyo, pero hindi lahat. Bakit? May idea ka po ba kung gumagamit siya ng morphine? Anong ibig mo sabihin, Doktora? Kasi Ate Ning, nakita ko po siya dun sa B-ward sa narcotics cabinet. Kumuha po siya ng morphine vials. That's a very serious accusation, Doktora. Hindi po ako nag-a-accuse. Sigurado po ako sa nakita ko. Hindi ako nang bibintang lang. Nakita ko po kumuha po siya ng morphine vials dun sa narcotics cabinet. At ginagamit niya po yun para itukok sa sarili niya. Dok, baka nagkakamali ka lang. Hindi po ako nagkakamali. At saka, parehong-pareho pong nakita ko pong morphine vials na ginamit niya na nandun po sa pouch. What if siya po yung may-ari ng pouch? Dok, hindi kaya, emergency dose lang yun? May na-feel siyang pain, kaya siya nag-inject, ganun. 10 vials po yung nakita dun sa pouch. More than po yun sa required na kailangan kapag in pain ka. Nurse Ning, hindi po emergency dose lang yun. Unless, drug dependent na po si Doc Lindon. Baka addict siya. Dok, hindi ako naniniwala dyan. Kilala ko si Doc Lindon ever since na residente siya. Mabuti siyang tao. Mabuti siya sa mga pasyente niya at sa lahat ng katrabaho niya. Wala siyang bad reputation, wala siyang bad record dito sa Eastridge. Kaya sana, Doc, sana lang, huwag niyo siyang pagbibintangan. Nurse Ning, hindi ko po siya pinagbibintangan lang. Sigurado po ako sa nakita ko. Nagtuturok siya sa sarili niya. So anong gagawin niyo? Ha? Magre-report kayo? Sabihin niyo kung ano yung nakita niyo? Nurse Ning, alam ko po na mabait si Doc at magaling siyang doktor. Pero paano kung totoo po yung hinala ko sa kanya na drug dependent siya, na addict siya? Ano, hayaan lang po ba natin siya? Hayaan natin mapahamak siya? Hoy, Josa! Wala ka na naman pambayad! 5 buwan ka na hindi nagbabayad na delay! Sabi mo magbabayad ka ngayon, puro ka pangako, nasa na? Aling Mema, kamusta ho ang araw ninyo? Kailan ka magbabayad? Aling Mema, pasensya na po. Puro ka pangako! Ayan mo wala ang ginagawa, puro ka inom, puro ka paglalasing! Maghanap ka kaya ng trabaho para may pangbayad ka! Last mo na to ha, kung hindi ako mismo ang magkakaladkad sa'yo palabas ng apartment ko! Pwisit ka! Pasok. Dr. Santos. Pasok ka. Puha mo na. Doc, yung tungkol po dun sa pouch. Kilala ko po kung sino yung may-ari nun. Si Dr. Javier po. Imposible yung sinasabi mo, Dr. Santos. Unang-una, nag-negative na yung morphine trace niya sa urine drug test si Dr. Javier. Pangalawa, naibalik na sa totoong may-ari yung pouch. May-ari? Yes, isang medrep from Bilkin Pharma.
Siya yung may-ari ng pouch at na-misplace niya sa isang bar. Kaya, Dr. Santos, this case is already closed. Dok, paano po nangyari yun? Eh, nakita ko po si Dr. Javier na nagturo po siya ng morphine sa sarili niya. What? Opo, Dok. Sigurado po ako na secretly kumuha po si Dr. Javier ng morphine vials dun sa narcotics cabinet. Hindi po para sa pasyente niya, kundi para po sa sarili niya. Dok, ba't kailangan niya magnakaw ng morphine vials kung wala siyang tinatago? Sinabi ni Dr. Santos yun. Hindi kayo nag-iingat, Dok eh. Nahuli tuloy kayo ni Dr. Santos. Alam ko. Pero sinabihan ko na siya na huwag siyang makikialam. Ito na yung kinakatakutan ko eh. Diba, sinabi ko na sa'yo na itigil mo na yan? Naniwala ako sa'yo na tigil mo na yan eh. Ano ba? Sa'yo ba talaga yung pouch na yon? Matagal na kitang pinagsasabihan. Paano kung nahuli ka ni Dr. Benitez? E di tatanggalan ka ng lisensya. No. Ha? Mawawalan ka ng trabaho. No, hindi mangyayari yun. Anong hindi? Eh, nahuli ka na nga ni Dr. Santos na kumuha ng vial dun sa narcotics cabinet. Anong gagawin mo? Wala siyang ebidensya. Okay? It's her word against mine. Kaya ko lang sundan yan. Atening. Hingi ako sa'yo ng pabor. Hi, Lynette. Are you ready? Oh, Ay, ma'am. parang something's bothering you. You know what? If you're not in the mood, we can reschedule this meeting with the pharma. Hindi ho, Ma'am Giselle. Ituloy na po natin yung meeting. Okay lang po ako. Ano bang iniisip mo? Ma'am Giselle, iniisip ko lang po kasi yung sinabi niyo sa akin na nawiwirdohan kayo kay Doc Lindon. Yeah. Ngayon po kasi parang napapansin ko na. Kagabi kasi, muntik na kaming masagasaan ni Chang Susan. Tapos, habang kinakausap niya si Chang, parang iba yung kinikilos niya, iba kung paano siya magsalita. Kaya, nasabi ko kay Carlos na baka nga si Doc Lindon yung may-ari nung pouch na may lamang morphine. Muntik masagasaan? Wait a minute. Sinabi ko ngang weird siya and there's something strange about him. Pero hindi ko naman sinabing addict siya. And I don't think he is. In fact, parang sa buong buhay ko, wala pa akong nakilalang addict na magaling din na doktor. Ma'am Giselle, hinala ko lang naman yun. Kasi nga, iba talaga yung napapansin ko. May mga napapansin ako sa kanya. Pero yun nga, sabi sa akin ni Annalyn, iwasan ko na lang daw si Doc Lindon. Pero ma'am, kung totoo nga po yung mga hinala ko, inaawa po ko sa kanya, baka kailangan po niya ng tulong. Pero hindi ba close naman siya kay Doc Carlos? Baka naman pwede siyang kausapin ni Doc Carlos. Ako ma'am, sinubukan ko na ho yan, pero sarado na po yung pag-iisip niya. Lalong-lalo na nung napatunayan na hindi naman kay Doc Lindon yung pouch. Well, baka naman hindi nga talaga sa kanya. Sabi mo nga, may pinagdadaanan, di ba? Yun lang nga. Kung meron talagang tinatago tong Doc Lindon na to, imposible namang hindi lumabas ang totoo. Doc, pinatawag niyo raw po ako. Dr. Javier, pasok ka.
Didiretsuhin na kita. Sinabi ni Dr. Santos na may kinuha kong vial of morphine na hindi ka nagpapaalam. At worse, tinurok mo to sa sarili mo. Doc, wala ho akong kinukuhang morphine sa narcotics cabinet. Hindi rin ako gumagamit. This is an absurd accusation. Doc, kilala mo ako. Hindi ko magagawa yun. Just answer the question. Hindi po. Wala akong kinukuhang morphine. At lalong wala akong tinuturok sa sarili ko. Dok, ano ba? Huwag ka na nga magsinungaling. Nakita ko sa dalawang mata ko na nagtuturo ka ng morphine sa sarili mo. Dr. Santos, bakit ayaw mo ko tigilan dyan sa mga theories mo? Bakit ako yung pinagdidiskitahan mo? I proved my innocence. Bakit ako sinisiraan mo? Why? Hindi kita sinisiraan. Sinasabi ko lang yung nakita ko. Ba't kasi hindi ka nalang umamin? Para sa'yo naman to para matulungan ka namin, Dok. Tulungan from what? Matulungan ka namin na maayos yung kung ano man yung dahilan kung ba't ka nagtuturok ng morphine. Doktora, please. Okay? Na-appreciate ko yung pag-alala mo sa akin. But we have real patients na kailangan nating tutukan at tulungan. This is just a waste of time and energy itong mga accusations mo sa akin. Itong mga sinasabi mo. Pwede ba, Dok? Hindi kita ina-accuse lang. Totoo yung sinasabi ko. Umamin ka na lang kasi. Tama na! Walang mangyayari kung magsisigawan lang kayo. Gusto ko maklear ang issue na to. Dr. Santos, totoo ba ang sinasabi mo? Yes po, Dok. Doc, kilala niyo po ako. Hindi ko magagawa yun. I have proof. I know how to end this. Pumunta tayo doon, let's check. Kung kanina lang nangyari ang sinabi ni Dr. Santos, I'm sure may kulang na isang vial ng morphine sa narcotics cabinet. Sige po, Dok. Tara po. Kanino nga kaya tong cellphone na to? Hindi naman to kay Labi Dabs. Tama si Malu. Mabebenta ko pa to eh. Sige na nga. Ibebenta na kita. Ay, buburahin ko muna ang mga laman mo bago kita ibenta. Kahit na bumalik pa ako sa umpisa. Ikaw lang naman ang iniisip ko eh. Moira, what's wrong? Nahihilo ko. Doc Prado, mataas ang bibi ko. Yun ang kailangan mong sabihin at yun ang kailangan malaman ng asawa ko. Kalimutan mo naging magkaibigan tayo. Sana nga po mali ako. Para alam ko na hindi mo pinapahamak yung sarili mo at wala kang masasaktan na ibang tao. Lalo na yung mga pasyente mo. Kinausap ko yung anak ko, tinanong ko siya. Ang sabi niya sa akin, 100% sure yung nakita niya. Yun nga lang, wala siyang ebidensya, pero alam niya kung ano yung nakita niya. Carlos, hindi nagsisinungaling ang anak ko. Nakita ko to sa gamit ni Cromwell eh. Talagang kailangan ko talaga ng pera. Sige na, 7,000 oh. Yun na yan. Anong bawian to ah? Walang bawian yan. Hello, Ma! Happy birthday! Ingat ka po palagi dyan, ha?